In this video, I'll show you everything you need for your first trip to Singapore. From airport tips to travel advice that will make your visit smooth and unforgettable. Hello mga ka-explorer! We're now here at NAIA Terminal 3 and today na yung flight namin to Singapore para sa 3 nights cruise going to Phuket, Thailand. Time check around 4:20 na ngayon and ang daming tao, ang haba ng pila sa Singapore Airlines. Alam nyo ba, mas mura pa itong Singapore Airlines kaysa Philippine Airlines nung nag-book ako Kasi nasa 471 point something yung nabook ko dito sa Singapore Air. So, ito yung kinuha namin kasi mas mura siya. So, yung binayaran ko is kasama na doon yung 7 kilos baggage, 25 kilos check-in baggage, tapos may in-flight meals and entertainment kasi full service flight itong Singapore Airlines. Yung binayaran namin, wala pa yung travel tax. So, yung ginawa ko is, nagbayad na lang ako online via GCash and yung convenience fee na binayaran ko is 75 pesos. Tatlo na kami. Hindi ko sure kung per transaction yun or per person din yung bilang. Based on my research, merong 4 counters ang TIEZA dito sa NAIA Terminal 3. Suggestion ko lang na bayaran nyo na online yung travel tax nyo para hindi na kayo pumila dito sa counters ng TIEZA kasi may pila rin siya and makukonsume din yung oras nyo and baka maalanganin kayo. Kaya dapat talaga maaga kayo sa airport 4 hours before flight pag international and 3 hours pag domestic. Kasi tingnan nyo ngayon, ang haba ng pila dito sa likod ko. After nyo mag-check-in, bale sa immigration na. But before nun, need yung i-scan yung boarding pass nyo para makapasok sa immigration area. Then sa immigration, wala namang tinanong sa akin. Tatak na agad. Tapos x-ray na. From check-in until makapasok dito sa may boarding area, mga 1 hour din yung nakuhang time. Need yung mag-fill up ng e-travel 3 days before departure. Tapos sa Singapore naman, yung Singapore arrival card, ganon din. Kunyari, Wednesday yung flight nyo, Monday nyo lang pwedeng i-fill up yung mga forms. Tapos, etong mga e-travel and Singapore arrival card, wala yung bayad. So, pag may bayad yan, scam yan. Tapos, tayong mga Filipino passport holders, wala rin visa to Singapore. Vlog talaga. So, nagbigay sila ng hot towel. Grabe, as in, hot talaga pagkahawak mo. Parang gusto mo agad bitawan sa sobrang init ng towel. Maluwag yung legroom ng Singapore Air. Ayan, hindi siya masikip. Travel time from Manila to Singapore is 3 hours and 30 minutes. For breakfast, we had corned beef with rice and egg, bread, fruits, yogurt, water, and hot tea. Plus, they even have a mirror on their tray table. As for the lavatory, it is well maintained and thoughtfully equipped with foot pedals for the bins. Welcome to Changi Airport, the best airport in the world. Kasi airport pa lang, ang dami ng attractions. Yung per terminal nila, may mga attractions sila na pwede nyong i-check. Kaso kami, hindi na namin mapupuntahan kasi kulang yung time namin. Kaya if meron kayong layover dito, pwede kayong umikot-ikot, mamasyal muna bago kayo mag-boarding. Visit changiairport.com, go to the At Changi section, and then navigate to terminal guides to explore the attractions available at each terminal. Tapos, bawal din ang vape dito, pero alam ko, pwede naman yung cigarette. Although may designated area lang. Bawal din ang jaywalking. May designated area talaga sila for pedestrian. Kaya gamitin nyo yan kung ayaw nyo makulong sa Singapore or ma-penalty kasi mahal pa naman dito sa Singapore. Nung nag-book ako, October 2025, nasa 45 lang siya. Simula nung nagka-war sa Middle East, tumaas yung Singapore dollar. So far, nagustuhan ko yung experience sa Singapore Airlines kasi maganda yung service talaga. Malaki rin yung legroom, maganda rin yung CR. Actually, mas maganda siya kaysa Cathay para sa akin. Medyo malayo din yung lalakarin papuntang immigration. Baba kayo dyan, papuntang immigration. Then, nandito yung first attraction dito sa Terminal 2. So, ito muna yung pupuntahan namin bago kami mag-exit ng airport. At Changi Airport's Enchanted Garden, you will feel calm and relaxed as you explore this attraction. Hover lang daw yung hand sa pot. Try natin. Then, may sound na. Ayan. Ayan. Tumutunog na. Ito naman. Yan kaya. Wala. So, ito meron. Ayan, tumutunog siya.
Pagka-landing nyo ng Changi Airport, pwede kayo pumunta dito sa Enchanted Garden bago kayo bumaba papuntang immigration. Pagbaba nyo, ayan na agad yung reminder na dapat meron kayong SG arrival card kasi hindi kayo makakapasok ng Singapore kapag wala yan. Although kapag hindi kayo gumawa niyan advance, pwede naman upon arrival lang. Pero syempre, matatagalan kayo dito. Tapos na ako sa immigration, bale e-gates na dito. I-scan lang yung passport, tapos pagpasok mo, magpipicture siya, then kailangan ng fingerprint, then tapos na. Ganun lang kabilis. As in, wala kang pili kasi ang tagal namin sa loob ng Enchanted Garden. So, na-assist talaga kami ng mga staff dito. Mas okay siguro kung late kayo lumabas. At least may assist kayo in case, kunyari, may mga matatanda kayo na hindi marunong. So, mas okay kapag late kayo lumabas. Tapos, pagbaba nyo from Enchanted Garden, dun sa escalator, di ba makikita nyo yung reminder ng SGAC. Meron dun sa left side, bago mag-e-gates, may mga tablets dun. Pwede kayong mag-fill up doon ng SGAC nyo in case na hindi kayo nakapag-fill up in advance. Then may staff din doon na pwede mag-assist. Hinahanap ko na lang ngayon yung Belt 36, yung Travelex. Doon makukuha yung SIM na binook ko sa Agoda. Reminder din pala, kapag nasa may immigration area kayo, bawal talaga mag-take ng photos and videos. Kung hindi nyo alam, stricto talaga tong Singapore. Kung ayaw nyo ma-fine or makulong, mag-behave talaga kayo. Andito na yung Travelex, ayan. Kaso, kailangan daw lumabas muna, then i-pick up sa labas yung SIM. Dito ko na-book yung SIM sa Agoda, sa Travelex. Terminal 2, lalabas muna ng customs, then dito kukunin. Iniscan lang nila yung QR code, then hiningi nila yung passport ko. Ito na yung nag-book kong SIM sa Agoda. Mura lang to. Ilalagay ko na lang yung price. Tapos 100 gig na rin to. Tapos may international call. Since pupunta kami ng Thailand, may international data rin to. Try ko lang mamaya if pwede ba siya sa pocket wifi. Sabi kasi nung isang staff pwede. Sabi naman nung isa, hindi daw. Sinet up ko lang yung SIM. Nilagay ko lang siya sa phone. And hindi na kailangan mag-SIM registration kasi sila na yung gumawa for me. So, eto, na-set up ko na siya. Tapos may kasama rin siyang roaming. Tatry ko yan kapag nasa Thailand na tayo. Kaya make sure to subscribe para maabangan nyo and makita nyo yung update regarding dun sa free data na kasama dito sa Singtel SIM na nabook ko sa Agoda. Tapos speed test tayo. Ayan o. Grabe. Ang bilis ng speed. 260.2 yung speed ng download. Tapos yung upload is nasa 50 plus na ngayon. Ayan. Ayan yung result. Mabilis talaga siya. Here's the exchange rate at Travelex for 1 USD to SGD. On the way na tayo to level 3 pero kailangan mag-take ng escalator. Wala silang elevator papunta sa level 3. Andito na tayo ngayon sa level 2, departure area. Ayan agad yung wonderful na attraction dito sa Terminal 2. Pag-akyat ng escalator, punta kayo sa may wonderful. Yun yung pinakamalapit na escalator going to level 3 sa mga restaurants. Ang ganda ng wonderful in person. Pero tsaka na kami magpipicture. Limited lang yung time namin. Ayan yung escalator going to level 3. Ayan yung mga restaurants na makikita nyo. Puro mga Chinese. May Japanese din kanina. Pero dito tayo sa Claypot Daddy. Kailangan mag-scan to order. Then, yan yung order namin. Dinala ko tong pocket wifi ko. Tatry ko kung gagana ba yung SIM dito sa pocket wifi. Kasi sabi nung staff, try lang daw. So, itatry ko. Okay, sobrang saya ko kasi gumana siya. Tinry ko siya ngayon and gumana talaga siya. Nakapag-speed test na rin ako. Maglalagay din ako ng link para sa pocket wifi if gusto nyo rin ng ganito. Sobrang useful nito. 3 kami. So, para hindi na naka-hotspot, sayang din kasi yung battery ng cellphone. At least dito, kaya nito around 12 hours yung gamit. Ito yung Claypot Broccoli. Ito naman yung Dragon Chives. Bale, yung total namin dito sa Claypot Daddy is 29.26. Tapos, yung na-charge sa GCash card is 1379.83. Bale, yung rate ng Singapore, 2 peso is 47.16. May isa pang attraction dito, itong Flap Picks. Dito malapit sa Claypot Daddy. Ito yung Flap Picks, tapos dito yung Claypot Daddy. Ayan o. Need bumaba ng level 2 para sa Skytrain. Pagbaba ng escalator, sundan lang yung sign. From Terminal 2 to Terminal 3, sakay kayo ng Skytrain if gusto nyo makita yung Jewel Vortex. Terminal 2 and Terminal 3 lang yung dumadaan sa Jewel Vortex. Pero kung galing kayong Terminal 1, hindi siya dumadaan. Hindi nyo makikita yung Jewel Vortex.
Nakakatawa lang, nagkamali ng tayo ng side. Dapat pala, pagpasok nyo from Terminal 2 to Terminal 3, pagpasok nyo, dapat left kayo agad. Doon makikita yung Jewel Vortex pag dumaan yung SkyTrain. Basta, ang tandaan nyo lang, from Terminal 2 to Terminal 3, pagpasok nyo, turn left agad. Doon kayo tumayo kasi doon makikita yung Jewel Vortex. Then, paglabas ng SkyTrain, turn left ulit, makikita nyo tong sign to Jewel. Around 10 minutes walk yung lalakarin from Terminal 3 to Jewel. Ganon din sa Terminal 2. Meron din link bridge doon going to Jewel. Pero kami kasi gusto namin masakyan yung SkyTrain kaya pumunta kami from Terminal 2 to Terminal 3. Time check, 1:50 p.m. na. Ang daming tao going to Jewel. I forgot to mention, today is a Palm Sunday. So marami talagang tao dito sa Jewel kasi syempre walang trabaho. And marami rin siguro pumunta ngayon to Singapore. Ayan na yung Jewel. Malapit-lapit na tayo. Ayan na agad yung Jewel Vortex. Nakikita ko na from here. Ang daming tao dito sa may Jewel Vortex. Heavy traffic din dito para magpa-picture sa Jewel Vortex. Sobrang daming tao. Ito pa palang isang tip. Kung gusto nyo mag-Legoland, huwag kayo pumunta ng Good Friday. Kasi holiday sa Singapore. Tapos lahat sila nagko-cross border. Tapos yung nangyari sa amin is yung bus going to Malaysia from Singapore, instead of 2 hours or 2.5 hours. Naging 5 hours, na-stuck kami sa traffic. Tapos yung time na na-spend namin sa Legoland Malaysia, around 1 hour na lang. Sobrang nalugi kami doon. Kaya huwag kayo pumunta ng Good Friday. Ayan, mas manageable yung crowd dito sa level 2 ng Jewel Vortex. Huwag kayo pumunta sa level 3 kasi sobrang daming tao talaga. Ganito kadami yung crowd sa Jewel Vortex level 2. Ayan, halos wala nang tao ngayon. If plano nyong pumunta dito sa Jewel, libre lang naman. Mall kasi to, wala talaga siyang entrance fee. Para siyang Newport sa Naiya. So, attraction lang itong Jewel Vortex dito sa Changi. Andito naman kami sa level 1. Mas malapit dito. Kaso, pag dito kayo pumunta, medyo tumatalsik na yung water. Sinadya lang talaga namin muna puntahan itong Jewel Vortex kasi ito talaga yung sikat na attraction dito sa may Changi Airport. So, mabilisan lang din to kasi limited yung time dahil mamaya pupunta pa kami sa isang church to attend the mass kasi Palm Sunday ngayon.